So guys, look oh. Charan. So marami na akong naani. Yay, I'm so proud. Mahirap siya. Pero kapaan lang. Habang tumatagal na kukan mo naman siya, natututunan mo. Pero mahirap. So dapat pala yung challenge na to guys na no? Dapat pala kay Juan, Senator Cynthia Villar. Ganon. Para ma-feel niya yung hirap. What's up guys? Kumusta kayong lahat? Ayan, so it's a brand new day and panibagong vlog na naman yung ating gagawin. So as you can see guys, nandito tayo sa bundok. So, ayan, ikot ko lang yung camera, yan. So there, so ayan, kasama natin yung aking pinsan, ayan. Say hi! Ayan, si Itch. So, bali yung ganap natin for today guys, pupunta tayo sa doon sa baba. Mag-aani tayo ng palay. So meron kasing yung iba kasi na palay is through irrigation, nabubuhay sila doon. So yung iba naman pwede mong itanim sa mga bukid. Ayun, wherein ang supply lang ng water is through rain. Ayan, so ayun. So excited na ako kasi parang hindi ko pa to nagagawa. Though nakapag-try na ako before na mag-ani ng palay, pero dun sa patag. Ngayon, itatry natin kung paano naman anihin yung palay sa bukid. Ayan. Tapos yung variety pala ng palay natin guys, yun yung sinasabi nila na nagalo or di kaya ilampadan. Wherein yun yung mga red rice na nakikita natin sa mga palengke or sa mga grocery store. Tapos meron ding brown rice. Ayan. Usually part ng Kalinga yung nagproduce ng mga brown rice. Ganun. So ayan, medyo may sikat na yung araw. Ayan. So stay tuned lang kayo guys. So ayan. So ito guys pala oh, na parang nasuyod na siya. So kung matatandaan nyo nung nakaraan nag-vlog tayo, nag-ani tayo ng mais. So ngayon parang second cropping na no, baradang. So second cropping na siya. So malinis na naman yung mga maisan. Ayan, so ready na naman siya na tamnan. Okay. Yang anak ng utang. Ay. Sabay humarang na daan. Guys, mainit na. Ayan. So nakikita natin puro mga kugon. Ayan o. Pagod. So guys, napagod ako. Andito na tayo. So ayan, so yung location natin, ayan, so bali yan yung aanihin natin, pero parang wala akong nakikita. Hindi, naani na yung iba. Ayan, so yung ating kubo. Ay, ayan o, si Baradang. Ayan, charan! Ayan, so nagla-lunch na siya. And then, ayan, may mga nag-aani na. So, ayan na siya guys, so meron na siyang naani. So, mamaya, try din natin.
At nafe-feel ko na ngayong init. So ayan, magpapalit muna tayo bago tayo sumabak. Tapos guys, ito yung gagamitin pala natin. Ayan. So yung tawag nila dito is rakum, wherein igaganon lang natin siya. Tapos ito usually ginagamit kapag yung palay mo is nasa bukid. Tapos yung sa patag naman, yun yung kumpay. Yung may paganon. Ayan. So since nandito tayo sa bukid, ito yung advisable na gamitin natin. Tapos isang fact pala guys, no, pag dito pala sa bukid, usually yung mga palay is matatayog. Not unlike pag sa patag lang, yung may irrigation, mabababa lang yung palay doon. Anong variety to? So ito yung galo. Ito ba yung violet or? Violet. Oh my gosh! So ito yung favorite natin na galo, yun yung violet. Pero kapag ano yun? Anong tawag doon? Kiskis. Pag kiniskis ay pag ano? Oo. Ang usually is nawawala yung kanya kapag ginamit ng or gumamit ng makina or yung kiskisan. Pero pag yung traditional lang, yung manual, yung mortar and pestle, yun yung ma-appreciate mo yung pagka-violet nung palay. Okay, bali ganito lang siya guys, daw yung hawak. So ilalagay lang natin siyang ganito and then ipupush natin. OMG. Sige. Yay! So ayan guys, no. Sabi nung may-ari, actually pwede naman siyang gapasin. Yung kumpay yung gamit natin. Kaso nga lang, which is kwan naman, anong tawag doon? May sense kasi hindi sabay-sabay yung paggulang nung ganon, nung palay. Yung iba kasi is pwede nang anihin, yung iba is hindi pa. So, mura pa lang siya. So, may sense naman na ito yung gagamitin mo kasi pipiliin mo lang eh. Mapipili mo lang siya. Not unlike kapag yung sa kumpay, yung gamit, is yung buong kwan kasi yon, yung buong puno, gaganunin mo. So, masasama nga naman yung mga hilaw pa like this one. Ito oh. Guys, di nyo na ba napapansin? Tahimik na ako. Nagko-concentrate sa pag-anan. So dapat pala no, matalas yung ganito mo. Para malinis lang siya. So guys, nasira yung pang-ani ko. Look. Natanggal. Habang nire-repair yung aking panggapas. So ganito na lang. Ayan.
manual. Kakamayin ko na lang siya. Asan ba? Parang mas mabilis to. So guys, yung disadvantages lang nung nakikita ko, no, kapag tinanggal mo kasi siya, ginanon mo, may tendency na malalagding din yung butil nung ganon. Yung palay. So guys, look, oh, charan. So marami na akong naani. Yay, I'm so proud. Mahirap siya, pero kapaan lang. Habang tumatagal na kukan mo naman siya, natututunan mo. Pero mahirap. So dapat pala yung challenge na to guys na no? Dapat pala kay Kwan, Senator Cynthia Villar, gander. Para ma-feel niya yung hirap. So guys, pauwi na daw kami. So yan, medyo marami rin yung aming naani for today. Mga ilang sako rin. So marami pa. Dun pa, dun banda.